Uy, naparami yung first mo, maabot sa kabilang base. Talo mo kami dito, Kadita ka. Ang kabana. Kabana ni Kadita. Pwede ka na ibang... No, Kadita! Dalo mo ka? Ate. Tawid ka. Bawal lang mga gamit. Diyan ka lang, bebe. Bebe, upo ka lang dyan, bebe. Upo ka lang dyan, ha. Ay, sino nag-win sa inyo? Ano kaya? Sino nag-win ba sa inyo? Ako muna. Hindi, di ba? Nag-win ni Bernel. Ako pa rin. Ano? Dumar. Sino ba ang nag-win? Ang ganda. Ay, kamali ko pa. Goal! Pupunta kayo natin damit. Hoy, Kadita! Macho sa camera. Uy, Kadita! Napasabra tayo na, uy. Hoy, Kamarke! Maganda ka tabi si Kadita. Ang tawag, layo narating. Hoy, Kadita! Kadita! Pakatayo ka din yan. Teleport sa kasama. Kaya edit mo kami. Ayaw ba? Edit. Duyi na teleport. Teleport kami dun. Silo ko ba yun? Duyi na tayo! Ano yun? Ano yun? Akay. Ang laki dyan, no? Tumaba ba ako? Pwede ba balmang ka lang? Parang tama lang katawan. Ay, parang si Atlas kagabi. Ay, oo, inabot. Nagsulo lang. Ay, yung tang nila. Di ba na makasulo? Ako din din. Walang umasa sa iyo. Kahit awan, Bebe, nakailan nyo. Kaya mo dito. Nakailang prize si ate. Hindi ko pala alam. Sa akin pa lumalapit siya. Bakit? Ako na. Ay, hindi. Ako na. Ah, hindi yung mayabang daw. Mayabang daw yung sabi. Sino? Taga dito. Nakalaban natin sa team. Hindi, yun yung pero dito. Ay, ano pala yun? Binaba namin. Alpo sa Vertical ka. Ako mababalikan. Tatry ko lang. Hindi siya nakakapag-fight. Direct. Aray. Parang aray. Mark lang din siya. Napinitan mo ako din dyan. Kaya ito nakitin dyan na. Ay, yung isa pang nakalaban natin. Wala, dyan ka. Sarap na. Sarap na na. Mga hitatay niya. Nasa mo. Namamatay ako. Ilan taon pa naman? Hindi na panganak natin. Ano pala yung 2 months? Sino namatay ka? Ay, namatay na. Wala, patay na ako. Di pa nga na-register na naman. Pero Carl, ang bukas ng katawan mo, Carl. Delikado Gawa ka. ka sa gymnast. Delikado ka pa sa Oh. mga kulay. Tatay niya, laki katawan. Tunggok ang laki. Kung taas kasi mapapasay kaunti. Kasi pinag-iwan mo na ina. Up. Nakulangan ko. Laki katawan nun, pero tinamanan pa rin. Lusot sa katawan. Carlo? Wala pa yan. Wala Pag ako, pa. ay gagantuin ko lang. Hindi pati. Oy. Pero yung ganda nun. Carl. Yung ganito, lapad. Kung ako ganun. Parang dalawa man yan, ah. Ganun ba? Ay, ang tayo. Huwag mo sa na ay nakakakon ko. True. Buntoy. Bakit ang kubado? Ano ba ang kubado? Gusto. Paano pag nakaganto mo? Mas pinito. Hindi ako nag-isakto. Kadita lakan! Hoy, Kadita! Yun na yung pagkasi ka dito lang nakahaw-haw sa bato. Ay, hindi mahala magkadita. Sisid kahit mabato. Okay yan. Likot ni Mark. Yan, tapos ito na magsarili. Lalo ang pumubang. Ay, saan na? Hindi ka gaya nito. Ay, Kadita! Level mo pala, tama na! Hala! Sino? Si Kadita. Level mo pala. Uy, naparami yung first mo. Maabot sa kabilang base. Talo mo kami dito, Kadita ka. Ang kabana. Kabana ni Kadita. Pwede ka na ibang... No, Kadita!
Bukat na bukot. Be, wala akong panty. Maalim ka, kung baka mahulog ka sa ano ha. Dito. Oh, tamo, ikaw lang. In-install mo na lang kami sa messenger pag nalulunod ka. Para, Pagka-ako. Ayun na. Bobo. niloloko ka. Ano daw, level 1 pa lang daw ang taba. Ala, Carl, nakabuntis ka raw, Carl. Hindi siya siya ba? Nakabuntis ka raw. Wala, sumboy pala yung tea. Hindi ka keka. Mahulog ka ha. Doon ka sa ano lang, pagtapos ka lang sa mababaw. Sumboy tea. Ayun. Bakat ng kanyang... Kipay. Hindi. Hindi na ito. Ikaw ba nang inina yung Jomel? Ako na rin ni Jomel. Kanina may babang bata. Kanina may babang bata. Johead ba? Ayaw nga, pwede nga. Paboritong hero, Johead. Ayun na, may babang bata. May babang bata. Johead. Kilala daw niya yung Ika dito na. babae, ex-video. Ika dito may baba. May baba pa lang yun. Sige sa kamera. Sakay kayo dito sa amin sa makay. Adik ka lahat. Dapat gano'n si Kadila pag nag-nakaring. Ang bigat! Ano eh, si Atlas na to eh. One set na kayo eh. Kadita mamamatay na. One set na to. Dalawa, marakas, dalawa pa. Lima pala, lima. Doon naman tayo. Gawin ka dito. Wait, nasubsob na yung kadito. Tara, akit Carl, bumo. Angela, Ano na bang ka, Carl? Kilala kita, oh. Drawing mo katulong ko. Oh! Ba't ito si Mark dapat? Sabi mo, huwag mo sanahin kuba eh. Yeah, pag gawing kuba ka talaga. Susukto ko na dapat yung likod mo. Aba, iyon na si Akay. may bako. Teles mo! Ah? Pero mo siya. Hindi ka mayo, Jay. Ay, kanina dito ba yung Carl? Wala, hindi pa ako nakakain. Jay, nakatawag first time. Ay, tara, tayo mo kabayo. Gano'n pag... Gusto ko yung nagagano. Ay, Pati iba pala. nagayon sila pagkakiyak. Gusto ko yung nagagano yun. Iba pala yun. Uy, nagad-nagad mo yun. Ay, ayun na si Leon. Leon Mold, Jay. Ito si Leon Mold. Pili yung Mardano. Naiwan si Leon Mold. Pili yung Mardano. Hindi nakuha yung SS. Sige. Nagsarili ko. Hindi para dito. Wala pa, buto na kasi. Kahit sino na iniinit ka. Ayan, anong tawag dito yun? Ano eh? One shot, one kill. Ay, si Karin. Ano kaya? Oo. Akad na buo ko. Binto.
Ling, ay, ayan pala si Ling, no. Ling. Ay, Ling. Sige mo yung patik, Ling. Ligito, ligito. Ang gatak ng kuha ng lamp dito eh. Bebe, huwag ka rin sa... Ay, ito ka natin. Dito. Ito parang kwan ko eh. Parang ibon yung kwan yung anong tawag din. Ate, Ano? Dito. Ano na? ay ano eh, ito si Beatrix eh. Beatrix, ate, hulog kayo. Ay, oh, taray. Garong unggoy. Ay, oh, taray. Tomboy ata yun, may ano yung hindi. May klambok. Tayo kalalim. Ano? Wala, tingnan mo yung dalalit pa tayo.